everyone, it's Oliboo'ers. Kasama ko naman ang aking fans lab at sila ay Sina, Jonah Lorid, and David Smith, Celine Macrow, Alan Detzlow, and we are proudly amigos! Shake down. So another vlog na naman from Amigo. So nag-request sila ng vlog about makeup tutorial na bara-bara. So bakit nga ba bara-bara? Kasi ito yung mga makeup na tira-tira lang tapos hiraman kami. So ayun, yung makeup tutorial na to is bara-bara lang talaga. So guys, na mag-start mga kate. Hey! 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 So, ako yung magiging mentor nila for this vlog. Ako din yung magtuturo sa kanila kung paano mag-makeup. So, kahit hindi ako pro sa makeup, sige, try. Mama, simula, kaway ako. Try natin. So, meron kaming mga tali. Labas yung tali nyo. Ayan, may mga tali kami. So, first step, syempre, kailangan mo nang itali daw yung buhok para hindi gumanong-ganon. What? Sa makeup. Okay, tali tayo. Hindi masyado kita. So next step, kailangan meron kang tissue para matanggal yung mga oil sa mukha. So bibigyan ko kayo isa-isa. Kailangan matanggal at ang libag nyo sa mukha. Sama nyo na rin yung leeg, syempre. Ligo din to isa. Sarap-sarap si Alan, no? Trabaho lang. Walang dumi. Okay, next step natin. Ito po muna. Kasi po, paudi-pudo, ito po hindi. Kasi po, ito po muna. Kasi para matapalam ito. Sige, ganito. Ayan, Spia Hello Kitty Foundation po ito. Yan. BB Fish Cream, Bisaya Mandong ko eh. Paano dito? Opo, tapos unti-unti lang ha. Opo. Ako naman ganun dito. Opo. So habang ginagamit pa yung iba kasi nga hiraman lang talaga kami, yung iba gagamit muna. Ano bang mga trip ng gamitin? Ito po. Akin, mascara muna sa akin. Ito sa akin muna, eyeliner. Tutong na nose blade ka. Nabibigo. Hindi daw marunong nito. Excuse me, hindi po kasi marunong nito. Dito yung gas, Uy, ano nyo nga ako? Ilay pantaas. Ikaw na, sa kajabi. Next! Kahit dugtong na ang kilay ko, sige, magkilay pa rin tayo. Sabi daw kasi ng matatanda, may kilay is life. May kilay is life. May nakakapakumplat na din. Oh, kabukong kilay ko di pantay. May kilay is life. Siyempre, sino po maganda dyan? Siyempre, joke lang. Sige pa, kaya mo yan. Sige. Sabu pa. Kaya mo yan. Kaya pa. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Uy, okay na ba to? At tayo kaya ano? Tinatanong eh. So, kailangan ng bulak pag maliit na yung lipstick. Ay, simuhin dito ko. So, ayan, kanya-kanya na po kaming make-up. Wala nang pakilog sa isa't isa. Oh, ganda ko na. Tingnan nyo kasi kung okay na to. O kaya pagandahan nga tayo, ikalo ko ba di ka magpapakabog? Be, okay na to? Pero naman na, be. Okay na yan, Dan! Dami ng mga nepo ka. Tapos, kailangan pag ito, para sa kilay para to. Hala, nagpatugtog na yung kapitbahay natin. Tapos, kunyari, lagay din ng blush on. Kung wala pang blush on, kailangan natin ng lipstick na red. Ito po, inilagay ko na po.
Ganito po ako nakikita niyo yung mga make-up ang bara-bara. Yung mga tunay na magkakaibigan na walang make-up, ganito po yung mga nangyayari. Hindi pong make-up ng isa, make-up ng lahat. Ayun yung masaya, di ba? May unity. At least hindi mo makikita madamot yung kaibigan mo. Ano yung tsura Guys, ko? ito na yung tsura namin ngayon. Oh my God. So mamaya magkakaroon na ng fashion show. So para pumuti yung leg natin, kailangan... Oh no! Nakapili sa akin, ha? Uy, rinig na yan. Igami iduy. Kapal ng kilay ko pala eh. Ang kapal. I'm done! So time check, it's 6:12 PM na po. Oh my God. Bara-barang ilong, ganito po yung mga walang ilong. Kaya pag nilagyan nyo na po dyan ng marka, Sabi na. kalat nyo na pababa. Nasaan po yung... Pag nakalat nyo na pababa, magkakailong na po kayo. Siguro hinanap na yung mga magulang natin. Sabihin nila, baka kinuha na yun ng van. Pag may ban. Ano na? Game na ba? Ala, hindi ka pa tapos dyan? Ito mo kayo sa kapal-kapal lang eh. Uy, kayo na pa ako tapos oh. Lang po. So guys, ito na po yung tsura ko. O sige, palakpakan si Juicy Lanta, guys. This is my life. Ay, umutot. Tay, ganda pala naging mukha ako. Hello, this is Devi. Hi. Devi Smith. Hi, say hi to my vlog. Ang ginagawa. Nagsusukat pa din kayo? Uy, Hindi na, ko rin yung gown ko. tignan niyo yung tsura ko dito. Labas mo to. Kaso toy. Mga guys. What happened? Tanggalin mo yan. Ha? Tanggalin mo. Tanggalin mo sa bitones. Butenes. Botones.
sobra ko. So yun yung mga mukha namin nag-level up. Yung mga mukhang walang ligo, ayan. Nakikita niyo yung mga mukhang walang ligo. Ay, grabe ka, naligo ako. Sino walang ligo sa inyo? Yung mga walang ligo, nag-level up ang mga mukha. Ayan. Kaya ako, ano bro? Gusto na. So hi guys, thank you sa panonood nyo. Sana nagustuhan niyo yung vlog namin.